Good afternoon, guys. Time check is 1:05 na dito. So, today, magluluto tayo. Yes! You heard me right. Magluluto tayo today. Kasi, marami ang nagpa-private message sa inyo sa Instagram na sinasabi nyo, Mami Chona, please, magluto naman kayo sa isang vlog. Sabi ko, uy, guys, hindi naman ako magaling magluto. Tama lang, sakto lang yung panlasa na mga niluluto ko sa aking family. So, yun. So, today, ito, ipapakita ko sa inyo yung version ko sa aking garlic parmesan chicken wings. Favorite to ng mga bata. Lagi nila to request. Kahapon, request to ni TJ. Sabi ko, sige, mag-grocery ako. Tapos ngayon, lulutuin ko siya today. So, yun. So, di ba may iba-ibang version ang garlic parmesan chicken wings? So, ako rin may version din ako. Kasi yung iba, dinidifry agad-agad. Tapos, yung iba naman, binibake agad-agad. Sa akin naman, pinapakulaan ko, tapos ino-oven ko. So, yun. So, I'm not saying na itong version ko is mas madali or mas masarap. Sinishare ko lang sa inyo kung paano ko, or paano ang version ko pagluto ko ng crispy garlic parmesan chicken wings. So, sana, magustuhan nyo. At pasensya na kung anong mangyayari mamaya sa kusina kasi first time ko itong gagawin. Ang ingay nila. Nandun sila sa kwarto, naglalaro. So, let's do it. Magluluto. Wow, first time. At saka, baka nagtataka kayo, bakit ko pinapakulaan muna yung chicken wings bago ko siya binibake? Well, may rason kasi ako. Wow, may rason. Mag-explain talaga. So, first reason ko is, pinapakulaan ko kasi linalagay ko na yung mga seasoning na gusto kong flavor doon sa chicken wings para manuot yung lasa niya. And then second, nare-reduce niya yung fat. Kasi alam naman natin na ang manok ay fattening yung skin. So yun, that's my reason, guys. And basta masarap siya para sa akin. Wow, clean name na talagang masarap. So anyway, ikakat ko na muna yung chicken. So first, we're gonna wash our hands. Yeah, then we will cut the chicken. So, i-cut natin yung chicken. So, ayan guys, nag-boil na ako ng water. Then, I will put salt. Walang measurement ang salt ko. So, depende na lang yun sa inyo. So, ayan. And then, I'll cook this. I'll put this as well. Pardon that. Ayan, Vegeta. Para may flavor na siya. So, 1 kilo pala itong chicken wings. So, ilalagay ko na siya dyan. I think I put 1 to 2 cups of water. Hindi ko alam kung ilang measurement yun. Basta ganyan lang siya, guys. Then, i-cover natin siya. Then, after that, we will check pag luto na siya. So, bubuksan na natin siya, guys. It's been 10 minutes already. Hindi mag-alala kung luto na siya o hindi pa kasi i-open pa naman natin siya pagkatapos dito. So, ngayon, I will just transfer it to the bowl and then it'll dry. Then, we will put it in the oven. Tsura niya, guys. Palalamigin ko lang siya. And then, pag malamig na siya, ipapat dry ko siya ng paper towel. Then, we will put it in the oven. Yung chicken, after mong ma-cool down at saka ma-dry siya ng paper towel, kukuha tayo ng isang tray. Tapos, ang ginagawa ko, linalagyan ko siya ng aluminum foil para dito mag-drip yung oil. Tapos, ipapatong natin tong cooling rack or baking rack or whatever.
So, basta ito yung ilalagay mo dyan. Ipapatong lang dyan. Tapos, ilalagay natin tong chicken dito. So, yun. Tapos, i-bake na natin siya. 5 minutes. Depende pag nag-golden brown na siya, guys. So, yan. Ilalagay ko muna yung mga chicken dito. Tapos, yan. Ilalagay ko na siya sa oven. Sure niya, ilalagay na natin siya sa oven. Ngayon, gagawin na natin yung sauce para sa garlic Parmesan chicken wings. So, maglalagay tayo ng butter. Hindi ko alam kung ilan to. Siguro mga 100 grams. Wala akong mga measure. Hindi ako nagme-measurement. So, yan. Hinaan natin yung apoy. Tapos, pag na-melt na yung butter, melt natin siya, ha. Oops. So, di ba kanina, naglagay na ako ng asin tsaka seasoning dun sa chicken wings nung binoil ko siya. So, dito, hindi tayo maglalagay kasi baka maalata naman. So, yun. So, i-melt ko lang to, ha. So, ayan guys, na-melt ko na yung butter. Maglalagay na tayo ng powder. Hindi ko to mini-measure. Bahala na kayo kung ilang garlic powder ang ilalagay nyo. Depende sa panlasa nyo. So, ako tansya-tansya lang. Tapos, yun. Sorry ang ingay ng background ko kasi yung mga bata. Naglalaro sila. Tapos, maglalagay na tayo ng Parmesan cheese. So, ayan siya guys. Ganito siya kalaki. Pero hindi ko siya iuubusin. Hindi ko siya uubusin guys. Sorry. Nauutal-utal ako. So, ayan guys. Tansya-tansya lang din to. So, ganyan lang karami. So, yan. Ihahaluin lang natin siya. So, yan ang itsura niya, guys. Oh. Hey, what are you doing, boys? Hala. What is it? Oh, well, you have to pick it up. So, yan guys. Ganito lang. Pagka-melt mo ng butter, lagyan mo siya ng garlic. Ang ingay ng... Sorry guys, ang ingay ng background ko kanina. So, anyway guys, what I was saying, pagkatapos nyo ma-melt yung butter, ilalagay nyo na yung garlic powder. Depende na kung gaano karami ang gusto nyo. At saka, also, ilalagay nyo na rin yung Parmesan cheese. Tapos, yun, haluin nyo lang siya. Then, yun, tapos na. Tapos, kanina, nag-chop ako ng parsley. Pero, pwede rin nawala. Pero, ako, gusto ko kasi meron ako sa fridge. So, ayan. Budburan natin siya ng parsley. Para may extra color. So, yun, guys. Tapos, yung chicken nasa oven pa. Luto na siya. So, ito lang tayo na. Kasi may init. So, naglalakad. So, ayan ang itsura niya, guys. After na ma-oven siya. So, ayan, diba? Oh, golden brown na siya, guys. So, itatransfer ko muna siya dito sa bowl kasi may second batch pa akong ilalagay sa oven. Ito siya, guys. Yung second batch. Ayan, kasi 1 kilo to, diba? So, yun, itatransfer ko lang muna to and then lulutuin ko yung natira. So, eto na guys, yung second batch. Ito, sinabay ko to kasi ito, favorite ko to kasi crunchy siya, super. So, walang sayang dito sa chicken wings na to. Kasi, hold ko na rin siya dito sa bowl. This is the reason, guys, kung bakit naglagay ako ng aluminum foil sa, dito sa tray. Kasi, tingnan nyo, ang dami niyang oil. So, ang gagawin ko, i-fold ko siya. Tapos, yun, itatapon. Para wala masyadong oil dun sa tray. So, yun yung product after kong i-bake siya, guys. Tapos, eto, ilalagay na natin ito. Ilagay na natin ito, guys. So, ganyan lang. Tapos, haluin.
haluin. Haluin mo siya hanggang ma-coat yung chicken ng garlic parmesan cheese. Then, after that, lalagyan natin siya ng parsley. So, imimix ko lang siya ng mabuti, guys. Guys, Super sarap, Mom. super sarap. Ayan, no? Hindi na sila Very yummy. Hindi na sila makapaghintay. Kumuha na sila, guys. And sabi nila, what it tastes like sa? Super ma? Super. Wow. Okay. Ayan na, guys. So, yan. Closer. Tingnan mo tong isa. Ayun. Kumuha na. Pangalawa niya na yun. So, ayan na yun. Is it what? Crunchy? Yeah. Is it masarap? It is the bowl. Yes. So, do you like it, Zach? Yeah. So, ayan na, guys. Tapos na yung aking version na garlic parmesan chicken wings. So, yeah. Oops. Mix mo lang siya. You like it? Good. This is one.